smile. Ano? Okay. Okay na. Sabi sa kanya, arigato. Arigato. Ayan. Domo. Okay. Okay. Start tayo po. Ako lahat, maraming tayo mga kapatid sa Lord. Stand please and let's pray. Diyos, salamat po, Panginoon, sa mga ito. At i-bless mo kami, Panginoon, sa mensahe bibigay mo sa amin, O Lord. At naniniwala po, Diyos, ikaw mismo, Lord, na siya magsasalita sa aming kalagitnaan naman. Panginoon, padaluin mo po ang special anointing sa likod ng Diyos. Pero sinutahan lang sa aking puso at isipan upang malaya ka makakilos sa aming Panginoon sa hapon ito. Salamat na marami, Lord. Alam ko, pina-invite mo ang tao na dito, Lord, para mapakinggan ang gospel of salvation na wala man daan, kundi patungo sa langit, kundi ang salvation, kundi ang iyong gospel, Panginoon. Salamat, Lord. Panginoon, sinasabay kong gawa ng kaaway sa Oseto in Jesus' name. At ikaw kumilos sa aming Panginoon. Kung 100% attention namin, Lord, para sa ganun po ay mapakinggan namin, mahigit maintindihan ang lahat ng sasabihin mo, Ama. Salamat, Lord, and this we ask in Jesus' name. Amen and Amen. Okay, you all may see the face. Kahit pat-pat. Ang balay. Pabilin tayo sa Quiapo. Para bilhin sa Quiapo. Okay. Okay, ready ba kayo mga kabale? Sige. Oops. Yung mga bata ko, medyo patahimikin po natin. At yan, asikosin lang po natin mga bata para hindi sila nagtatakbuhan po. At ilagay lang po natin sa may likod sila. Yan, okay. Okay. Alam niyo, mga tao, masasaya talaga yan. Alam, sinabi ng Lord, hanggat hindi ka magmistulang bata, hindi kayo papasok po sa kingdom of God. Okay, mahal ng Lord ang mga bata po. Napakamahal ng Diyos po. Kaya dapat po tayo magmistulang bata. Sino ba naisip? Nasa karahay. Okay, so purihin ng Diyos, kawawa ka naman. Okay. Okay, brothers and sisters, in the book of Matthew chapter 21, verse 7 to 9, the Bible says, they brought the donkey and the colt, laid their clothes on them, and set him on them. And verse 8, and every great multitude spread their clothes on the road. Others cut down branches from the trees and spread down of them on the road. And then the multitudes who went before and those who followed cried out, saying, Hosanna to the Son of David, blessed is he who comes in the name of the Lord, Hosanna in the highest. Now, brothers and sisters, this incident was called the triumphant entry of our Lord Jesus Christ in Jerusalem. Now, it was described that multitude of Jewish people laid or spread their garments or their clothes on the road. They cut down branches from the trees and praise our Lord Jesus Christ. But then the next verse says, then as he was now drawing near the descent of the Mount of Olives, and the whole multitude of the disciples began to rejoice and praise God with a loud voice for all the mighty works they had seen, saying, Blessed is the King who comes in the name of the Lord, and peace in heaven and glory in the highest. And some of the Pharisees called to him from the crowd, Teacher, rebuke your disciples. Ang sabi ng mga Pariseo, patahimikin mo ang iyong mga disciples. But he answered and said to them, I tell you that if this should keep silent, pag ang bato ay tumahimik, kapag kayo tumahimik, ang bato ang mag-iingay para sa akin. Now, brothers and sisters, that means one of the meanings of these verses was, if people will not praise him, he can make a man out of stone and praise him. Pag hindi siya pinuri ng tao, pwede sa bato, gumawa siya ng tao para purihin po ang ating Diyos. Kaya kung mapupunan ninyo ang mga tao rito kanina, praising sa Lord, dahil yan po ang gusto ng ating Diyos na buhay, ang mag-praising sa ating Lord.
But this statement was similar to what the devil said in the book of Matthew chapter 4 verse 3. That if you are the Son of God, turn this stone into bread. Kung talagang anak ka ng Diyos, ay gawin mong tinapay ang batong ito. Yun ang sabi po ng devil. Nevertheless, in the book of John chapter 2 verse 14, this is what the Bible says. And he found in the temple those who sold oxen and sheep and doves and the money changers doing business. So in other words, when he entered the temple, he found those who were selling doves and selling oxen and selling sheep. And I would like to emphasize that sheep was among the items being sold inside the temple. Isa po yung mga tupa na binibenta sa loob ng templo. And as a result, the Bible says on the next verse, when he had made a whip of cords, he drove them all out of the temple. So in other words, Jesus Christ was so angry that he made a whip out of cords and drove them away out of the temple, including the sheep. Kasama po yung tupa pinalabas ng Lord sa loob ng temple. Why? Because they made the temple of God a house of merchandise. So in other words, selling inside the church is strictly prohibited by God. Although selling outside the church or at the lobby of the church will not harm our services program. Although pag sa labas, pwede naman po, wag lang sa loob ng church. But then, I just want to let you know that there is a deeper meaning and implications why our Lord Jesus Christ was so angry with the merchandisers. Kanya po siya nagalit. But then, they were not directly revealed in this chapter alone. But I do believe and I presume that every Christian must come to know about this. Dapat alam po natin itong ibig sabihin ng ating Lord. Ang alam lang natin dito, nagalit siya kasi may nagbebenta sa loob, pero meron deeper meaning po ito. May malalim na meaning po ito, mga kapatid, na dapat po ay malaman po ng bawat Christians. But first, we have to consider the setting. Ano ba ang setting ng oras na yun? Next verse. The book of John 2:13. Now the Passover of the Jews was at hand. Take note the word Passover. The Passover of the Jews was at hand, and Jesus went up to Jerusalem. Now, brothers and sisters, Jesus Christ and His disciples and other Jews went to Jerusalem to celebrate the feast of the Passover. Yung pong pinakasetting niya, may piyesta ng Pasko, kung tawagin po. Ang feast of the Passover po, the feast of the Passover is an event described in the book of Exodus. Exodus 12:11-14 says, and thus you shall eat it, and with a belt on your waist, your sandals on your feet, and your staff in your hand, so you shall eat it in haste. It is the Lord Passover. Next. For I will pass through the land of Egypt on that night, and will strike all the firstborn in the land of Egypt. And then both man and beast, and against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord. Now the blood shall be a sign for you. Take note. The blood shall be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt. Verse 14. So this day shall be to you a memorial, and you shall keep it as a feast to the Lord. So in other words, brothers and sisters, pag sinabing feast of the Passover, that was the time before the Israelites were released from Egypt. Yung po bago sila lumabas ng Egypt po. Then God went through the land of Egypt and struck dead to all the firstborn of the Egyptians. Pinatay niya lahat ng mga panganay po ng Egyptians kasi ayaw palabasin po ng Egypt ang bansang Israel. Pinatay po ng Lord. And at the same time, He passed by the homes of the Israelites. Dumaan din siya sa mga bahay po ng mga Israelites. But He spared them. He had spared them. Hindi sila ginalaw ng ating Lord. But it's because the blood of the literal lambs were used
used to mark the doorposts of their houses. Nilagay nila po sa hamba ng pintuan ang dugo ng lamb, ang dugo ng tupa. Doon po sa orsayo. Kaya hindi sila pinasok ng salo. Take note, may dugo po ng lamb o ng sheep o ng tinatawag na yung tupang maliit, yung po kanilang hamba ng pinto. Kaya hindi pumasok po ang salo sa kanila. And for your information, pag sinabing plague sa kayo po, napakaraming salot po na pumapasok kayo sa bansa. Hindi lang sa bansa natin, maging sa bansa Japan, maging sa China, all over the world. Laganap po ang salot sa kayo po. For your information, ang pinakamatinding salot, ang salot na relasyon. Kaya marami po nasisira na mag-asawa, relationship na mag-asawa dahil sa salot na ito po na pumapasok sa loob ng bahay at hindi po makayanan na sabihin natin po na magawa ng paraan kaya naghihiwalay ang mga tao. That's why for your information, pati sa Pilipinas po, hindi ko alam kaya approve ang divorce. Ang annulment approve na po, ang divorce approve po sa ating bansa. Dahil po sa maraming nasisira mga relationship mga kapatid, dahil po dyan sa salot na yan na sinasabi sa atin po ng ating Panginoon. Now in relation to this in the New Testament, the high priest will enter, this is what we call the Holy of Holies, inside the temple, and then he will mediate between the Israelites and God, so that their sins will be forgiven. Yung po tinatawag na high priest, papasok sa Holy of Holies, at siya po yung dugo ng hayop po, ang siyang pinakapalatandaan kung patatawarin po yung mga Israelita o hindi sa kanila pong mga kasalanan. So in other words, brothers and sisters, ito po ang batas noon. But then they had to obey this, what we call this rule. Anong rule yung dapat i-obey nila? Na a 1-year-old lamb must be offered to God. Ang i-offer po ay isang lamb o isang sheep na bata na 1-year-old po. Yun ang iaalay sa loob ng templo. As it was written in the book of Exodus. The book of Exodus 12:5-6 says, your lamb shall, pag sinabing lamb, batang tupa. Pag sinabing sheep, matandang tupa po. O lahat ng batang tupa, magsabing amen. Lahat ng matandang tupa, magsabing praise the Lord. Ayun, may makukunat na tupa na po, mga kapatid, matanda po. Your lamb shall be without blemish, a male of the first year, and you may take it from the sheep or from the goats. Pwede kunin daw sa tupa o sa kambing. Now you shall, verse 6, you shall keep it until the 14th day of the same month, and then the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it at twilight. Papatayin niya patayin ng twilight at i-offer po sa ating Panginoon. But then, because there were, o dahil po sa maraming nagtitinda ng tupa sa loob, tagalugin na po natin, maraming nagtitinda ng tupa sa loob, o there were merchandising who were selling doves and oxen and sheep inside the temple, and so majority of the Israelites just confidently or conveniently buy sheep from the merchandisers. Yung po bibili nila ng tupa, hindi na mag-aalaga. Bibili na lang sila po at nilaalay sa ating Lord, which is a violation against the rule imposed that a 1-year-old lamb must be offered to God. Ang dapat po ay isang taon ng gulang na lamang i-offer. Ang ginagawa nila, bibili na lang sa loob at iaalay. And that's the reason why God was so angry. Jesus Christ was so angry. Kaya galit na galit ang Lord, kaya pinagsisipa niya lahat at pinalabas sa templo yung pong mga tupa. Hindi po dahil lang sa bawal magtinda, kung hindi, bumibili na lang sila at hindi na nag-aalaga. Because for your information, 1 year before the feast of the Passover, you have to take care and to raise up a sheep starting from its birth, magmula po sa kanyang pagkabata until it turns 1 year. Hanggang sa maging 1 year po yung tupa na yun. So in other words, for 1 year, you are with the sheep. Kasama po yung lamb na yun. 1 year po siyang kasama. You have to take care of it, you have to protect it, you have to feed it. But then, brothers and sisters, everybody knows that spending time with that sheep for 1 year is more than enough to develop your love for it. Kaya nangyayari, mamahalin mo yung tupa because 1 year mo siyang aalagaan, mga kapatid. But when the feast of
you will put yourself in the shoes of non-Israelites, what would you feel? Ano mararamdaman mo? Pag itong tupa na ito ay dala-dala mo, dadali mo sa templo, bitbit mo yung tupang minahal mo, pagkatapos yung offer mo o papatayin mo sa harapan ng Lord, what would you feel? Ano mararamdaman mo? Na inalagaan mo na isang taon, tapos ikaw mismo ang papatay. And not only that, what does it feel to know that you're the one who will kill that sheep, na talaga, o that lamb, na inalagaan mo for 1 year? Pagkatapos ikaw mismo papatay, anong mararamdaman mo? And not only that, number 3, ano din na mararamdaman mo? When you strike the lamb, pag sinaksak mo na yung tupa, inilagay mo sa ibabaw ng altar, sinaksak mo siya, pinatay mo yung tupa, alang-alang sa kasalanan mo, and you can see, oh yeah, you saw the lamb die, or you saw the lamb in tears, you saw the lamb in pain, you saw the lamb in anguish, makikita mo na sasaktan yung tupang inalagaan mo na isang taon. Anong mararamdaman mo? Nung naniniwala ko, kahit tupat hayop yan, alam na niyang papatayin mo siya. At sa parte ng mga kapatid, ang pinakamasakit sa lahat yung sinaksak mo na siya. At talagang inilagay mo yung punyal na yun, nilagay mo sa katawan niya, pumuslit ang dugo niya, at lumuluha po ang tupa pag pinapatay. Umiiyak po ang tupa pag pinapatay. Alam ko kahit tupa yan, kahit siya po ay animal siya, sigurado po alam niya, nagtatanong siya. Alam niya papatay siya, hindi niya alam kung bakit. Kaya sa isip niya, nagtatanong siya, bakit nalagaan mo pa ako? Bakit pinakain mo pa ako? Bakit ganun minahal mo pa ako sa loob ng isang taon? At pagkatapos pagdating ng isang taon, papatayin mo lang pala ako. Yun na nasa may nagtupa, but he would not understand. Hindi niya maintindihan. At dahil sa tupa po yan, ang tupa sumusunod lang. Walang ginawa ang tupa, kundi lumuha lang hanggang sa mamatay po siya. At ano rin mararamdaman mo pag nakita mo, how could you feel? Pag nakita mo yung tupa mismo, the lamb is dying o ba namamatay siya in pain and anguish to serve as ransom to your sin. Dahil ikaw ang iniligtas na. Ano mararamdaman mo pag nakita mong gano'n ang tupa? Brothers and sisters, sigurado po, surely you will be in God in what we call genuine repentance or what we call remorseful spirit. Kaya magsisisi ka ng gusto ngayon dahil sa nakikita mo nangyayari ngayon sa tupang inalagaan mo ng isang taon. And not only that, brothers and sisters, your heart will be filled with guilt. Nandun yung guilty feeling sa'yo because of that innocent lamb na sabihin natin inalagaan mo ng 1 year and then he has been slaughtered because of your sin o siya po'y pinatay dahil sa iyong kasalanan. Yun, anong madadama mo? Anong mararamdaman mo? Kung ikaw mismo, mga kapatid, makita mo ikaw yung papatay sa tupa na yun. And that's the reason why gusto ng Lord ikaw mismo mag-alaga ng tupa para maramdaman mo kung ano madadama mo pag pinatay mo yung isang taong inalagaan mo, minahal mo, anong mararamdaman mo. Kaya yung mismo, ano na Lord, bumili kayo sa ako, hindi mo inalagaan yan. Malalaki na yung tupa na hindi mo inalagaan yan. Ang kailangan 1 year, alagaan mo siya at mahalin mo siya at saka patayin ngayon sa harapan ko. At yun ang gusto makita ng Lord. Why? Para maging effective ang pag-aalay po. At sigurado ikaw bilang Israelites ka, anak ng Diyos, iiwas ka ng gumawa ng kasalanan. Because every time you remember that remarkable sin, maalala mo yung nangyari, yun ang pinatay mo yung tupang yun. Sigurado nandun ang compassion and guilt nasa heart po natin. Nandun ang guilty feeling sa atin po. Nandun ang habag sa ating puso po. Dahil sa isang taong kulang ng love na yun na pinatay mo po. Pinatay mo alang-alang sa sarili mong kasalanan. Now, brothers and sisters, kung atin titignan likewise, pag tayo po, every time it crosses your mind o maalala mo the Lord Jesus Christ who served as Lamb, siya po ang tinuring ng Lamb. Si Jesus Christ ang tinuring ng Lamb. Ano mararamdaman mo na alam mo ng dahil sa iyo, ng dahil sa kasalanan mo, kanya ang Panginoon ay pinahirapan din. Nang dahil sa kasalanan natin, kaya ang Panginoon po tumanggap na lahat ng sakit sa cross of Calvary. Nang dahil sa kasalanan natin, kaya ang Panginoon po nandun yung pinako sa cross at namatay po siya bilang sumpado sa cross of Calvary. Nang dahil sa iyo at nang dahil sa kasalanan natin, ano mararamdaman mo? Ano iyong madadama? At alam ko lahat tayo nagbibalik ako sa pagdaan na ang Lord namatay siya, He died at the cross 2,000 years ago because of our sins. Ang dapat po tayo ibago sa cross.
ang dapat tayong patayin. Pero hindi tayo pinatay. Siya ang pumalit sa atin. Naging substitute siya sa atin para siya mamatay, para maligtas lang po tayong lahat. Yun po ginawa ng Lord. And unfortunately, brothers and sisters, sa buong mundo, wala po halos nakakaalala niya. Walang nakakaalala that there's God. God was manifested in the flesh. Meron Diyos na nagkatawang tao po. At tumayo bilang lamb at namatay bilang lamb. Alang-alang po sa atin. Brothers and sisters, kung yung hayop na inalaga mo ng 1 year minahal mo at pag pinatay mo, ay nagkakaroon ka ng habang at hindi mo malaman kung anong gagawin mo. Huwag mo ang Panginoon at Diyos na lumalang sa iyo ang nagkatawang tao para mamatay sa cross of Calvary para maligtas ka lang. Brothers and sisters, hindi sinasabi ng Lord ito para sumbatan ka. Sinasabi ng Lord ito para maalala mo kung ano nangyari 2,000 years ago sa cross of Calvary. Doon po sa Jerusalem na naganap po na yan po hindi alam ng mga tao. Ang tao busy-busy araw-araw. Busy-busy pati sa mga buhay nila, nandun sa mga problems nila, hindi malaman kung anong gagawin without knowing that there's one lamb, isa po na tinuring na lamb ang namatay sa cross, alang-alang sa iyo. Why? Not only to save your soul, para tulungan ka rin pagdating sa problem mo, kapatid. Hindi ka matutulungan ng Lord sa problem mo unless na yung lamb na yan ay naniwala ka na namatay siya talaga alang-alang sa iyo. Wala kang gagawin kundi maniwala lang na namatay siya alang-alang sa iyo. Wala kang gagawin kundi maniwala lang na ginawa niya yun alang-alang sa iyo. Wala kang gagawin kundi maniwala lang na isang araw na isang lamb na namatay alang-alang sa kasalanan natin. Kundi po ito sa lamb na yun, kundi po ito sa lamb na yun na nagbisto lang ang ating Lord, wala po tayong kaligtasan. Unfortunately, brothers and sisters, alam ko, lahat kayo may religion. But I would like to tell you that religion cannot save you and will not save you. Ang magsasave lang po sa atin, hindi ang religion po, kundi si Jesus Christ po. Yung kamatayan niya sa cross of Calvary, yun na magsasave po sa ating lahat. Brothers and sisters, there is nothing wrong with religion. There's nothing wrong with religion. But then, as what I told you a while ago, your religion could not and will not save you. It's only through the blood of Jesus Christ, through the blood of the Lamb who takes away the sins of the world. Yung bulang na yan namatay 2,000 years ago para maligtas lang po tayong lahat. At gusto ko linawin po sa inyo lahat, yan po'y libre, walang bayad po yan. All you have to do is believe. Maniwala ka na. Alam ko marami sa inyo, you're so tired that you're weary. Talagang pagod ka na, pagal ka na pagdating sa problema. At hindi mo alam kung anong gagawin mo pagdating sa problem mo. Gusto ko linawin sa inyo. Ang sabi ng Lord, Matthew 11:28, come unto me. Lumapit ka lang doon sa Lamb. Come unto me. Come unto the Lord Jesus Christ. You who are heavy laden, kayo lahat na nabiligatan, and I will give you rest. Pag sinabing rest, the real rest, wala po sa money. Wala po sa beautiful building. Wala po doon. Ang tunay na rest, nakit Jesus Christ po. Napakaraming tao kayo makikita niyo, even here in Japan, kasi maraming mayaman sa Japan, makikita niyo nakakotse sila, mayaman sila, magandang bahay nila, at akala mo meron silang peace of mind. That is not true. Akala mo masaya sila. That is not true. Tumatawa sila, umiinom sila, lumakalak ka, nandun sila sa opisina nila, magandang office nila, nandun sila, akala mo masaya, but in reality, they are not. They're not happy. Hindi sila masaya. Dahil yung soul nila naghahanap. Ang hinahanap ng soul nila, yun namatay sa cross of Calvary, yung lamb na yun, hinahanap ng kanilang soul. And whether you like it or not, brothers and sisters, yung sinasabi, maraming mga great pretenders sa mundong ito, laughing on the outside, but crying in the inside. Tumatawa ang body mo, pero soul mo, umiiyak. Hanggang marami sa amin nangyari. Pinagtuturuan ni Pastora sa atin. Nung araw po, hindi ko siya na totoo. Nagkapera kami dahil po sa business namin. Sinasabi nga, yumaman daw kami sa business namin dahil sa story, nagkapera po kami talaga. Pero I'm not happy. Hindi ako masaya. And there are times, nag-iisip ako, anong kulang sa akin? May pera na ako. May kotse ang ganda. Lancer pa po uso ng araw. Kinostomize ko yung Lancer. Pina-headers ko. Para maganda. Tulad lang pinagkakarera ko. And iisip ko, maligaya ko. Yun ang kaligayahan. Wala rin kaligayahan ako nadama, mga kapatid. Pag ako nag-iisa, nararamdaman ko, may kulang. There's something vacuum in my heart that I don't know what. Hindi ko alam kung ano. Alam mo ginawa ko? Aminin ko totoo. Nang babalik ko nito, babalik
babae doon. Akala ko yun ang totoo. Pero lalo ako lumulubog. Lalo ko na lumulubog ako. Lalo ako naganap. Lalo ako naganap. But thank God, because one day, somewhere along the way, we suffered from nervous breakdown. Nagkaroon ako nervous pati siya. Natatakot sa akin, nagtakot ako sa kanya. Kasi hindi namin malaman kung anong gagawin namin. Yung pera namin walang nagawa. Yung magandang bahay namin walang nagawa. Yung bahay ko walang nagawa. Yung mga kasamahan ko, yung mga businessmen kasamahan ko walang nagawa. Lahat sila walang nagawa. No, kung laki na walang nagawa. Wala akong nagawa. Kahit sino walang nagawa. Pera walang nagawa. But thank God, gumamit siya ng preacher. Sinabi sa akin, Mr. Santos, isa lang ang kailangan mo. Ano kailangan mong gawin? Sige, para gumaling ako. Yung ayaw mo. Alam niyo kung anong ayaw ko. Ayaw mo ng Word of God. Ayaw mo ng Bible. I didn't believe in the Bible before. Hindi ako naniniwala po. For information, 9 years ako pumasa sa kaya ko. 9 years ako pumapasa doon, kaya ayaw ko ng Bible. At gusto ko sa religion ko, tapos na. But unfortunately, wala nagawa yung religion ko. Wala pong nagawa. Kaya nga pinasabi sa inyo, alam mo, ginawa ng Lord sa akin. Nung dumating po, yung pong preacher na yan, pinasabi sa akin ang gospel, all you have to do, Mr. Santos, is to believe in the gospel of Christ. And what is the gospel of Christ? Tinanong ko, ano ba yung gospel ng Lord? 1 Corinthians 15:1-4. Namatay siya, alang-alang sa kasalanan mo. Pangalawa, nilibig siya. Pangatlo, nabuhay siya. Ano magagawa niya kako? Paano ko maliligtas na? Paano ko gagaling siya sa gospel na yan? Namatay siya, nilibig siya, nabuhay siya. Apply mo sa sarili mo, Mr. Santos. Paano mo i-apply? Yung tanong ko, paano mo i-apply? Namatay siya, nilibig siya, nabuhay siya. Ang susi ng langit, ikaw binigay kay San Pedro. Alam ko yun. Akala ko yung susi literal. Hindi pala literal na susi. Iniisip natin pag namatay tayo, sasalbuhin ka sa Pedro, dalang suso, may dalang manok, may bubuga ng uso. Hindi po totoo. Pag namatay kayo, walang ganun sasalubong po sa atin. Once you die, you're going to stand before God. Tatayo pa sa harapan ni Jesus Christ. Siya ang judge, mga kapatid. Alam niyo kung ano yung mga susi na yun? Acts 2:38, binigay ang susi po. Instruction po yun, di susi talaga. Number 1, you must repent. Why? Because repentance represents the death of Christ. Kailangan magsisi lahat. Sabagat lahat tayo nagkasala. Sinungaling ka pag sinabi hindi ka nagkasala. Magmula sa akin hanggang sino lahat. Nagkasala po tayo. At wala kang gagawin kundi aminin mong kasalanan mo. Ipagsisi mo sa harapan ng Lord. At pag nagsisisi ka, parang mong pinapatay ang kasalanan mo, kasabay ng kamatayan po ng ating Panginoon. At pagkatapos mo mamatay sa kasalanan, bautismo ka, must be baptized in Jesus' name. Brothers and sisters, baptism has nothing to do with your religion. Wala kang pakialam sa religion ninyo. Ang baptism po, yun ay paglilibing po. Nilibing ang Lord, nilibing tayo sa tubig. At yung tubig na yun ang larawan ng dugo ng Panginoon ng panghugas ng ating kasalanan po. Kanya lahat dapat ilubog po doon para mahugasan ang kasalanan po natin. Libre po yan, walang bayo dyan. At ang pangatlo po, kailangan tanggapin mo ang Espiritu Santo. Because the Holy Spirit is power. Kailangan natin ang power to change. You cannot change yourself. Hindi mo kayang pagbaguhin ang sarili mo. It's only by the power of the Holy Spirit. Pag nasa yung Holy Spirit, yung power nun, ang mag-change sa atin, yung power nun, ang magbabago sa atin. Madalas pagka January, gumagawa tayo New Year's resolution, gusto mo na magbago, ayaw mo na uminom. Alam ko marami sa inyo, gusto mo na magbago. Ayaw mo na magbabae, ayaw mo na uminom. Ayaw mo na manigarilyo, pero hindi mo mapigilan. Talagang hindi mo mapipigilan. Without the power of the Holy Spirit, hindi mo kayang pigilan yan. Kanya nga, ang balik ng Diyos, Kanya ka in-invite sa hapon ito para marinig mo kung anong solusyon sa problem mo. At pinapaalam sa atin ang Lord, that's the only solution. Wala nang iba. Yan naman po. Alam mo, hinanap ka pa ng Lord, pinuntahan ka pa sa Japan para na sa ganun marinig mo lang ang gospel ng Lord. Mahal ka ng Lord, kapatid. Kahit sino ka pa at kahit ano ka pa, mahal ka ng Diyos na buhay. Ayaw niyang nahihirapan ka. Ayaw nang namumroblema ka. Pero alam na hindi mo kayang gawin at hindi mo kayang solusyonan ang problema mo. Pero sa hapong ito, kung maniniwala ka lang at tatanggapin mo siya, titsakin ko siya 100%. Tutulungan ka ng Lord. Kasi nung maniwala kami ni Pastora, naniwala kami sa salita, naniwala kami sa gospel, sinunod namin ang gospel, pinag-pray kami ng pastor. That was 1983. Hanggang ngayon po, mula noon, hindi na kami natagi ng nervous po. We are totally healed. Pinagaling po kami ng ating Panginoon. Panyalan ko kayo kung ginawa sa amin yun, ganun din ang gagawin sa inyo ng Lord. Hindi ko alam kung anong problema mo, pero ang Diyos alam niya kung anong problema mo. Ang Diyos alam niya kung anong kabigatan mo. And I would like to tell you that God is willing and able to help you. Tutulungan ka niya at kaya ka niyang tulungan. Ano man ang problema mo, gaano man kabigat ang problema mo, kaya kang tulungan ng ating Panginoon. Namatay na siya 2,000 years ago.
para na iligtas ka sa lahat ng mga problema yan. Tumanak ang dugo niya para na iligtas ka sa mga problema yan. Ulit-ulit. Alam ko hindi mo nakikita ang Diyos, pero ikaw, 24 hours a day nakikita ka ng Panginoon. At gustong-gusto kang tulungan ng Lord. Gustong-gusto kang tulungan. Pero may proseso ka na din. Ang proseso, kailangan magsisi ka. And second, kailangan mo bautismo. At pangatlo, kailangan tanggapin mo ang Espiritu Santo. At pagkatapos mong gawin yan, sinabi niya, anuman ang hilingin mo sa pangalan ko, ibibigay ko sa iyo. At willing ang Lord, ibigay mo sa akin. Pag nasa usap ng mga kababayan namin dito, to all of your visitors, yung sinabi ng Lord, isa lang ang gagawin mo. Maniwala ka lang at sumunod. Ang Diyos ang bahala sa iyo. Pumasok ka na may problema rito, pumasok ka na may bigatan, pero lalabas ka na magaan ang pakiramdam mo, magaan ang buhay mo, magaan ang nalitas ang buhay mo. At guarantee ka sa Jesus. Kasi at this time, may pagkakalit tayo lahat mga kapatid sa first time. Ikupo natin ang ulo natin. Ikupo natin ang ulo natin. Pigit po natin natin mga mata. At ako'y mananalangin para sa inyo. Diyos, manasalamin. Naipahatid ko na po ang mensahe gusto ko pahatid sa kanila, Ama. Inihiling ko lang po, Panginoon, sa iyo sa araw na ito. Ikaw pong kumilos namin ng lahat, Ama. Buksan mo puso at isipan namin, Lord, upang maniwala kami at sumunod sa iyo, Panginoon ko, upang malutas na po ang mga problema namin sa buhay. Salamat po, Panginoon. Inihiling ko lang sa iyo. Tulungan mo, Panginoon, sa araw na ito. Hindi kami lalabas ng building na ito na hindi kami nasunod ang kalooban mo, Ama. Alam ko itong pagkakataong ito binigay mo sa amin dahil mahal mo kami, Panginoon. Mahal mo kami, O Diyos. Inihiling ko lang sa iyo. Bigyan mo kami ng puso masunod ito. Salamat po, Lord. Salamat, Diyos. Yung lahat na may gusto kay Jesus Christ, kung gusto mo lang si Jesus Christ, itaas natin ang kanang kamay po natin. Pananalangin po ako para sa iyo. Kung gusto mo lang naman si Jesus Christ, if you want Jesus Christ and you want to accept Jesus Christ, just raise your right hand and please come forward and I'm going to pray for you. Sige po, lumapit po tayo. Mga ushers, yung mga bisita po, lumapit lang po natin mga ushers. Sige po, kaya lumapit po tayo. Those people at the back, you can come forward and we're going to accept Christ as your personal Savior. I'm going to pray for you. Come on, those people at the back, you can come forward, brothers and sisters. I'm going to pray for you. Sige po. Sige po, sinapan lang po tayo naman. Sige po, lumapit po tayo. Don't be ashamed, brothers and sisters. Sige po, yung mga brother natin, you can come forward, brothers and sisters. At nakatabi po natin ang ating Lord. Come on, brothers and sisters. Para sa kailan po ito, huwag kayo mahirap po. Sinadya ko Lord kayo dito para sa inyo po. Sige po, lapit po tayo. Lumapit po tayo. And raise your both hands, please, and let hand. Magsisi po tayo ng ating kasalanan po. Habang nakataas ang ating mga kamay, magsisi po tayo ng ating mga kasalanan. Oh, hallelujah. Sige po, taas natin dalawang kamay natin. Bigyan natin mga mata natin. At magsisi po tayo sa Lord. Let us repent, brothers and sisters. Let us repent, brothers and sisters. Sige po. Huwag po kayo mahiyak, brothers and sisters. Huwag po tayo mahiyak. Ang Diyos po ang bahala sa atin. Ang Diyos po ang sa pangmuna sa atin. Ang Lord po ang po tayo ng Diyos. Oh, hallelujah. Patuloy tayo nakataas ang kamay. Patuloy taas ang ating mga kamay. At patuloy tayo magsisi ng ating kasalanan po. God is listening to you right now. Brothers and sisters, mahal ka ng Lord, kapatid. Mahal ka ng ating Panginoon, kapatid. Mahal ka ng Diyos na pagkain. Just like that, brothers and sisters, let's close your eyes and make that praise. Just close your eyes and make that praise. Hallelujah. Brothers and sisters. Let the Lord touch your heart. Just open your heart and let the Lord touch your heart and mind and soul. He loves you so much, brother. He loves you so much, sister. Mahal ka ng ating Panginoon. Mahal ka ng ating Diyos sa buhay. Oh, hallelujah. Purihin ka, Lord. Purihin ka, Diyos. Purihin ka, Panginoon ko. Sige po, manatili nakataas sa ating mga kamay. Manatili nakataas sa ating mga kamay. At tayo ay mananalangin ng panalangin ay pagtanggap sa ating Panginoon.
I come to you today, recognizing how a sinner I am. I've been doing my will and disregarding your holy word in the past. But now, I have come to accept you as my Lord and personal Savior. I'm ready to renounce my unrighteousness and turn from my sins to be able to enter into your kingdom. Lord Jesus, I believe that you died on the cross, was buried, and on the third day, you rose again. And I pray that the power of the Holy Spirit fill me up as I begin a new life with you, O Lord. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name we pray. Amen and amen. And that is the first step to salvation, brothers and sisters. Pinatay natin ang kasalanan natin sa pamagitan po ng pagsisisi. But now, ililibig naman ang kasalanan natin. 5 minutes naman po yan. Walang bahid po yan. Libre po yan. Para pag alis natin dito, malinis po tayo. Uulitin ko, wala pong kinalaman sa religion yan. Bahala kayo sa religion po ninyo. Yan po yung pagsunod natin sa ating Panginoon. Sino handa magpalibig ng kasalanan? Taas po ka ng kamay. Sige po, pinatay natin, dapat may inilibig. Come on, raise your right hand. Pakita natin sa Lord, handa tayo sumunod sa Kanya. Come on, taas natin kayo ng kamay natin. Pakita natin sa Lord, handa po tayo sumunod sa Kanya po. Okay, now, brothers and sisters, Pastor Joseph, saan ba nila? Okay, nakikita niyo po, tumalikod po kayo sa akin, tumalikod kayo sa akin. Nakita niyo nakataas ang kamay po, yung sumunod lang po kayo. Sige po mga asas, alalayan lang po sila. Sige po, diretso po tayo. 5 minutes lang po yan, huwag kayo matakot po. Sige po, diretso po tayo, 5 minutes lamang po yan. Diretso na po tayo. Samantalahin po natin mga kapatid. Asers, please, alalayan po natin mga asers. Alalayan po natin sila. Sige po, diretso na po tayo. Mga elders, alalayan po natin sila. Elders po, Nagoya, alalayan po natin sila. Sige po, diretso po tayo. Mga asers, please, alalayan po natin. Mga asers, alalayan po natin sila. Sige po, diretso lang po tayo. Huwag kayong matakot po. Hindi po yung pagsabi sa religion. Bahala kayo sa religion po nila. Yan po yung pagsunod natin sa ating Panginoon. Sige po, nagpapaklag dyan. Sige po, diretso po tayo. Come on. Sige po. Doon na po tayo. Sige po. Diretso po tayo. Sige po, okay na hiya. Yan po para sa inyo. Samantalahin po ninyo. Hanggang nandito po kami, samantalahin po ninyo. Sabagat hindi natin masabi, anytime, darating ang ating doon. Sige po, diretso po tayo. Diretso na po tayo sa labas. Oh, hallelujah. Sige po, kalayan na po sila. Diretso na po tayo. Okay, brothers and sisters, sa inyo lahat po na nandito, gusto ko ipaalam sa akin ng Lord, sa pagkakang po, kayong lahat po na nandito ay pinagpaalam ng Lord sa salita at kanyang buting salita po. At sana po sa Sunday, matindi po kayo. Magdarating na Sunday po, sana yung service po. Nagsosolo lang ako rito. Wala na akong kasama. Sige po, kasama ko pala ang Diyos. Okay, so ganun po gawin natin. Habang nandito tayo, tumayo tayo, umawit muna tayo. Brother, awit tayo. Sige, awit tayo. Ano awit natin? Sige, awit tayo. Sige. Okay, mabilis. Masaya lang, masaya tayo, masaya. Alam niyo ba yung Amo Mover? Alam natin? Hindi na. Bahala ka na. Sige, bahala ka na. Sige, okay. Bahala ka na. Sige na. Na
puso dahil lahat po tayo talaga po, nakiisa po talaga. Para ang gawain ito po ay maging possible. Amen? Para po maitaguyod natin po at muli po, tayo lahat po ay magkatipon-tipon po ngayon po 30th year anniversary. Maraming salamat po sa lahat ng pagpapagaling bawat isa. Ganun din po sa lahat po ng ating mga visitors po from Extension Churches po, from Mongolia Satellite Church. Ganun din po sa ating pong mahal na Bishop, Pastor Luis Santos po, at sa ating mahal na Pastor Norma. Tunay nga po na tayo po ay we are blessed. Amen? Dahil nakasama po natin sila muli. Lahat po ba tayong nagagala? Amen? Nagalak po ang ating ng Diyos. Amen? So patuloy ko po kayo ini-invite po ang ating mong gawain po every Sunday po sa Silinang Tabuka Center po. Regular po ang ating Sunday service. Ganun din po sa lahat po ng mga gusto po na magpa-open po ng mga Bible study po. So lahat po tayo po, patuloy po ako nag-a-announce po sa inyo lahat. I-approach nyo lang po ako o kahit si Sister Fe po. Sa lahat po ng gusto po na magkaroon ng Bible study po sa kanilang mga tahanan po. So lahat po yan, ipagamit po natin sa Panginoon at kami po ay bukas po ang aming puso para kami ay puntahan po kayong lahat. So salamat po muli sa inyong lahat at maraming salamat po talaga at patuloy po tayo na magkaroon po ng kagalakan at pagmamahalan po sa bawat isa. So tuloy tayo lahat mga kapatid po at tayo po mananalangin sa ating Diyos na buhay. Dakilang Diyos, salamat po sa pag-ibig mo, Panginoon. Salamat din, Lord, sa patuloy po na binibigay mo sa amin, Panginoon, Lord, na bagong taon, Panginoon. Dagdag na taon sa paglilingkod namin sa iyo, Diyos. Maraming salamat po. Salamat din, Lord, sa paggabay mo sa gawain mo, Panginoon, sa pag-iingat mo sa iyong mga anak o God, at sa patuloy na kalakasan spiritual na binibigay mo sa amin, Panginoon. Maraming salamat po. Salamat din, Panginoon, sa patuloy mong ginagamit, Lord, para mangaral at mga laga sa amin, Panginoon. Ang aming mahal na Bishop, Pastor Luis Santos, at ang aming mahal na Pastora Norma. Salamat, Panginoon, sa mga taong ginagamit mong ito, Lord, para lalo kaming tumibay at lumakas sa pananampalataya. Patuloy mo silang ingatan, Lord, ang kanilang mga physical, Panginoon, at ingatan mo, Lord, ang buhay nila, Panginoon, o Diyos, at patuloy mong ibigay sa kanilang wisdom and knowledge, O God, at patuloy namin silang makasama, Panginoon, Lord, sa taon-taon, Lord, na pagdiriwang namin, Lord, ng anniversary, Panginoon. Salamat din sa lahat ng mga kapatiran, Lord, na ginamit mo, Panginoon, para tumulong, Lord, at maging maayos ang gawain mo, Ma. Salamat din, Panginoon, sa lugar na ito, Panginoon. At sa susunod na taon, Panginoon, Lord, muli mo kaming ibuhos lahat ng mga pagpala sa bawat isa sa amin, Panginoon, para lalong maitaguyod namin ang gawain mo, Diyos. Salamat, Panginoon. Sa iyo lamang namin binabalik ang pasasalamat, Lord. Ang papuri, Lord, sa dakilang pangalan mo. In Jesus' name, everybody says, Amen. God bless you all.